Inaksyonan naman po ng Sangguniang Bayan ng Bautista ang mga hinaing ng mga Transport Operators and Drivers Association or TODA, partikular na ang problema sa pagdami naman ng mga namamasadang kolorum na tricycle sa nasabing bayan. Ayon sa mga kinatawan po ng TODA, nagiging malaking hamon sa kanilang mga lehitimong miyembro ang pagdami ng kolorum units. Lalo't sila ay nagbabayad ng mga sumusunod sa mga regulasyon upang makakuha ng prangkisa. Dahil dito nanawagan sila para sa mas maigting na pagpapatupad ng batas at patas na pag-regulate sa mga operasyon ng tricycle sa nasabing lugar. Bukod sa isyu ng kolorum, tinalakay din ang hakbang para sa kaligtasan at pagbuti ng serbisyo gaya ng wastong pagsunod sa traffic rules, tamang dokumentasyon at mas maayos na monitoring ng mga pumapasadang sasakyan. Bilang tugon, nagpahayag naman ang sanggunian na maghahain sila ng mga panukalang ordinansa upang masolusyonan ang mga natukoy na problema at masiguro ang maayos, ligtas at responsabling operasyon ng lahat ng public transport groups sa nasabing bayan. Samantala, kabilang din sa mga pinapaabot na apela ng ilang mga residente ang pagsusuot ng angkop na uniforme o kasuotan ng mga driver, pati na ang pagpapaskil ng fare matrix sa loob ng mga tricycle upang maging gabay at proteksyon ng mga pasahero. IFM News. IFM News. IFM News.